Hello guys. Welcome back to my YouTube channel. This is your Junrey PH. Ang video na ito ay ituturo ko sa inyo kung paano i-hide ang total number of likes or reactions sa Facebook post mo. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Let's get started. First, pindutin ang Facebook app at mag-login. Dapat Facebook app ang gagamitin, hindi po Facebook Lite. Punta muna tayo sa ating Facebook profile. Scroll down at tingnan po natin ang ating mga post kung ilan na ang number of likes or reactions. As you can see guys, mayroon po tayong mga likes at reactions. Para ma-hide po natin itong mga likes at reactions, pindutin lang itong tatlong linya. Scroll down po kayo. Pindutin ang settings and privacy. Pindutin ang settings. Scroll down po kayo or hanapin ang reaction preferences. Dito sa reaction preferences, may dalawa po tayong makikita, on posts from others at on your posts. Dito sa on post from others, hindi mo makikita ang mga numbers of likes or reactions sa ibang posts. Dito naman sa on your posts, hindi makikita ng mga kaibigan mo sa Facebook ang iyong number of likes or reactions. E-turn on lang natin itong dalawa. Kapag na-turn on mo na, pindutin ang back button at balik po kayo sa Facebook profile mo. As you can see, nakikita pa rin natin ang ating number of likes or reactions pero kapag tinitignan ng mga kaibigan ang ating mga post ay hindi po nila makikita itong number of likes or reactions. Mag-login po tayo ng ibang account kung legit ba ito. E-search po natin ang ating Facebook name. As you can see guys, gumano na po, na-hide na natin ang ating number of likes or reactions. Kung may natutunan po kayo sa video na ito, i-share mo din ito sa mga kaibigan, kakilala, at kapamilya mo para alam din nila ang tricks na ito. Kung bago ka pa lang sa video na ito, huwag kalimotang mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag may bago tayong video na i-upload. Thank you for watching.